Oh my God, clickers. Can you see this? Oh my goodness. Pucha, hindi nyo masyado makakita. Teka nga. Rear camera ko. Tingnan nyo. Ang gaganda ng mga motor! Oh my God! Alright, thanks so much. I love this bike. Oh.
Alright, clickers. So, we're done here. Going home. Ang ganda. Paalam na tayo. Gotta go. Thank you very much. I really enjoyed it. Going home. Alright, clickers, so tapos na tayo dito sa Harley Davidson. Sana nag-enjoy kayo sa mga nakita ninyo. Well, ako, nabusog yung mata ko. Niwala yung gutom ko actually yun. Ang gaganda ng motor, di ba? Nakaka-inspire. So, sana makahanap pa tayo ng iba pang pupuntahan. Pero sa ngayon, huwag na muna nating isipin yun. Uwi na muna tayo at gabi na. So, kita-kita ulit tayo sa susunod na video. That's all for now. Bye na ako kay Harley. Bye.